Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. It's me, Payong Kaibigan. Mukhang naging effective po ang ginawa ni Kim Chu at ni Coco Martin sa social media. Well, tatanungin ko po kayo, sino po ba ang hindi nag-react, nag-comment, at lalo na po hindi nag-share noong mga videos ni Kim Chu, di ba? Kung gaano po tayo nahilo at sumakit ang ating ulo sa pagpapaliwanag niya tungkol sa pagpapasaran ng ABS-CBN. Well, talagang super entertaining po yung video na 'yon lalo na po sa mga kababayan natin na talagang inedit po nila. So, you made my day. Iba po kayo. Bakit nga ba natin pinag-uusapan ang ABS-CBN? Kasi guys, sa mga hindi pa po nakakaalam ng balita, hindi po ito fake news. Magbasa po kayo ng news. Okay? Dahil most probably by first week of June this year, makikita nyo na po ang mga programa ng ABS-CBN. Okay? Kasi just this morning, inaprubahan na po ang first and second reading, yung House Bill 6732. Ito po ay uh, panukalang batas na pinangunahan po ni Speaker Alan Cayetano na naglalayo na magbibigay po ng provisional franchise sa ABS-CBN to go on operational until October 31, 2020 habang inaayos po nila yung renewal ng another 25 years nila na franchise. Okay? So, kamusta naman po ang mga kababayan natin dyan na nagbasag po ng mga TV nila. So, siguraduhin nyo lang po na may pera po kayo na pambili ng panibagong TV. Okay? So, ito pong news na ito, breaking news po ito ng ABS-CBN, talagang um, marami po siyang ano, reaction mula sa netizens. Marami po ang natuwa, yung mga solid kapamilya of course, pero marami din po ang medyo hindi natuwa. Kasi bakit daw po sa pagbubukas ng kongreso ay mas inuna pa po na aprubahan ang uh, panukalang batas na ito or ang issue ng ABS-CBN samantalang napakadami pa pong mas importanteng bill or batas na nakabinbin sa Kongreso. Well, hindi ko na po 'yun masasagot. It's up to you to gamitin nyo naman po ang inyong ano, uh, make your mind creative at kayo na po ang sumagot sa katanungan na 'yan, okay? So dahil nga po ito ay pinasan na po ng Kongreso, so most probably daw dahil po ah uh, dadaan pa po yung weekend so baka sa Monday po yung third and final reading at pag natapos na pong aprobahan ito sa Congress ipapasa po ito sa Senate at pag naaprobahan by next week ng Senate po itong batas syempre hindi naman po ito magiging isang ganap na batas once hindi po naaprobahan ni Pangulong Duterte dadaan pa rin po ito sa approval ng Presidente natin so marami pa rin ang nag-iisip Um, baka daw hindi aprobahan ni Presidente kasi kumbaga nga, di ba alam naman po natin na very transparent si President Duterte na talagang sinasabi po niya na gagawa niya talaga ng paraan para masara yung ABS-CBN. Pero sabi nga naman po ni uh, Speaker Cayetano, alam naman po natin na si uh, President Duterte ay isang abogado. So ito po ay uh, proseso na, I mean, itong nangyayari ay proseso pa ito ng due process kumbaga bibigyan din naman naman ng due process yung ABS-CBN and hopefully pag dun mating na po sa punto na aaprobahan na po ni Pangulong Duterte ang House Bill 6732 ay uh, hindi po siya maging bias, kumbaga magiging fair pa rin naman po siya sa kanyang pagiging ano, I mean sa sa kanyang approval na gagawin okay? so guys, sa mga natuwa dyan sa balita na ito please click the thumbs up button. Sa mga hindi naman po natuwa dyan sa balita na ito, well, malaya po kayo, i-click nyo din po yung thumbs down button dyan, okay? At hopefully, sa mga bago dyan, subscribe naman po ang channel ko at huwag nyo pong kalimutan na i-click yung uh, notification bell para updated po kayo sa mga coming videos ni Payong Kaibigan. Maraming pong salamat and God bless.